kami talaga, maghiwalay na lang muna. Kanina sa kanilang YouTube channel ay ipinaliwanag ni Donita Knows as Super Tekla ang tunay na dahilan kung bakit wala silang naiya-upload na video sa YouTube kamakailan. Nagkaroon umano ng problema ang dalawa na humantong sa hindi pagkikibuan nila ng ilang araw. Umabot pa nga sila sa punto na nakapagpasya pa silang magkanya-kanya na lamang dahil mayroon naman silang mga sariling YouTube channel. Gayunpaman, nagkausap umano sila ng masinsinan at napag-usapan nila kung paano aayusin ang kanilang problema. Nangako naman si Super Tekla na aayusin na niya ang kanyang ugali pagdating sa paggawa ng video, kung saan halos lahat pala ng proseso mula sa planning ng content, editing hanggang may upload ay si Donita Knows pala ang nakatutok. Magdidiwang na ng kanilang ikaunang anibersaryo ang kanilang YouTube channel na Donekla in Tandem at malapit na rin nilang maabot ang 3 million subscribers, kaya kahit papano ay nanghihinayang sila.